Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video ay gagawin natin ang 1 gallon of milk tea challenge. And today is July 3 and it's already 11 AM. Kagigising ko lang at nakapag-lipstick pa ako, no? Hindi ko alam kung ano mangyari sa challenge na to, pero ang alam ko kakayanin natin to, bes. Ang isang galon pala pag i-convert natin siya into liters ay 3.785 liters. And i-round off natin, equivalent siya ng 4 liters. So, madami-daming milk tea yun. Dahil na-quarantine at ilang months na akong di nakakatim ng milk tea. Siguro, March, 4 months na akong di nakakatikim ng milk tea. So, malamang sa malamang, magsasawa talaga tayo ngayong araw sa milk tea. Hindi ko din alam kung anong lasa ng milk tea na nabili ko dahil nga sa online ko lang siya nabili. So, ayun, dahil wala tayong inuurungan, kayang-kaya natin to. So, ayun guys, kakain na muna pala ako dahil nagugutom na ako and i-update ko kayo later. A few inches later. Hi guys, I'm back and tapos na ako kumain. Andito ko ngayon sa dirty kitchen namin at gagawin ko na yung milk tea. And guys, yung sinasabi ko pala kanina na binili ko online is this one. This is from Enjoy na powdered milk drink. Ayan, yung flavor na binili ko is winter melon kasi yun yung favorite na flavor ko. And also guys, this one pala is mura lang siya. I think less than 100 lang yung bili ko dito. And bumili din pala ako ng pearl. Wait lang, pakita ko sa inyo. And syempre, hindi makukompleto yung milk tea natin kung walang pearl. Ayan, bumili din ako ng pearl. This is from Enjoy also. Mura lang din to guys. And I think less than 100 din to. So, yun. Kung gusto nyo gumawa ng milk tea sa mga bahay nyo, ayan. So, ilalagay ko na sa description box kung saan ko binili tong mga to. So, yun. So, ayun, nagbo-boil na ako ng water and hindi ko alam kung paano gawin to. Buti nilang may internet, no? Hindi na lahat ng kailangan nyo. So, ayan, nagbo-boil na pala ako ng water. Akala mo naman, marunong talaga ako magluto, no? So, ngayon, inaantay ko lang na maluto yung pearl natin. Kasi kailangan ata i-boil siya ng 30 minutes and stir mo siya every 5 minutes. So, kailangan bantayan talaga siya, bes. And, di ko sure kung gaano kadami yung pearl, pero tansya-tansya na lang tayo, bes. So, ito siya, guys. Ayan siya, guys. Kita niya ba? I think malapit na siya maluto. May mga buo-buo pa siya, guys. I think hindi pa pwede ito. Ayan, no? Nangangamoy na siya, beshi. Ay, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo. Yung nabili namin tubig, wait lang. Ayan pala yung nabili naming tubig. And guys, 6.6 liters siya. Diba sabi ko sa inyo kanina na 4 liters. Ayan, oh, sobrang laki nito, guys. And baka bigyan ko na lang sila inang and tatang, tsaka sila mama. So, ayun lang. And malapit na siya maluto. So, ayun. I'm so happy kasi nangangamoy na siya. Alam niyo sa mga milk tea. Nakakamiss yung ganitong amoy. Alam niyo yung pag nasa labas pa lang kayo ng mga milk tea shop, amoy na amoy niyo na yung milk tea. Kaya talagang lalo kayo natatakam. Ganun yung feeling best. Ooh, ayun na siya, guys. Oh my gosh, I'm so proud of myself. And ayun, I'm so proud of myself kasi tinitignan ko lang dati yung mga gumagawa ng milk tea and ngayon, ginagawa ko na siya. Ang hirap pala niya pero parang ang satisfying niya gawin. Alam niyo yun? So habang inaantay ko na maluto yung pearl, gagawin ko na yung powdered milk tea para hindi sayang yung oras natin. And yung gagawin ko pala guys is tansya-tansya lang kaya don't judge me. Tapos na siya maluto and I'll be back.
1 minute, 37 seconds later. Hi guys! I'm back and it's already 3 o'clock PM na ng hapon. By the way, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nag-ayos pa ako ng mga gamit na ginamit ko kanina. Nag-ayos galore pa ako. I'm really excited and nag-crave na talaga ako. Hindi ko alam kung anong lasa ng milk tea na ginawa natin kanina. So, ayun. Oh my gosh, wait lang. May naalala ko. Nakalimutan ko yung straw. Sa dami na makalimutan ko, straw pa, no? Nakakatawa. Pero di bale, magbaso na lang tayo dahil wala talaga tayong magagawa, best. I-push pa din natin tong challenge na to. And guys, papakita ko na yung ginawa nating milk tea kanina. So, ayan na guys, yung milk tea na ginawa natin kanina. And as you can see, bawas na siya kasi binigyan ko na sila mama kanina. So, ayan guys, titikman na natin siya. So, ayan guys, titikman na natin siya. And I'm so excited kung ginawa natin kanina. Oh my gosh. Ang sarap. Ang sarap niya, guys. Kaso pinoproblema ko paano kung makakain yung pearl niya sa loob. Ay, nako. Nag-stuck siya sa ilalim. Ang sarap niya, guys. Inom pa. Ang dami ko napanood na ganito sa YouTube na mga nagtae, tapos naihi, tapos nasuka. Hindi ko alam kung anong mangyari sa atin. But, buti na lang dito lang tayo sa bahay ngayon. Pero ayun, na-enjoy ko naman tong challenge na to. Ewan ko, siguro kasi mahilig talaga ako sa milk tea. Hindi ko lang sure kung mauubos natin ito ngayon. Pero hindi naman ito masasayang dahil may mga kasama naman akong iinom. And ipapatikim natin ito mamaya sa kapatid ko. Kung approve pa to sa kanya. Gusto ko na matikman yung pearl. Iinom ulit tayo, guys. Hindi pa din siya nakakalahat. Parang hindi siya nauubos. Parang hindi siya nababawasan, guys. Pang-apat na inom ko na yan. Ayan, no? Oh my God. Anyway, meron pa akong dinalang snacks dahil nagugutom na ako. Ayan, para hindi tayo maumay sa milk tea. And mag-edit lang ako dito. Ayan guys, hapon na naman. Ang bilis ng oras. You're here! Say hi to vlog! Hello! Tikman niyo yung milk tea na ginawa ko. Anong lasa? Ano, masarap? Ano, hindi siya ganong matamis. Wow! At least, totoo yun guys, hindi siya masyadong matamis. Tsaka pag nagmi-milk tea ako, laging 50% lang yung sugar kasi sobrang tamis na. So yun, masarap naman siya guys. Medyo nakakaumay lang kasi ang dami niya, no? Parang di siya nababawasan. Medyo nabubusog na ako mga sis kasi mabilis talaga ako mabusog pag tubig yung iniinom ko. Nakaka-anim na refill na ako pero parang di talaga siya nababawasan guys. So maglalaro muna kami dito. Ginagawa mo?
2,000 years later. Update lang guys, katapos lang namin mag-ML and it's already 11 p.m. in the evening. And ganito nakadami yung nainom namin. Tignan nyo guys. Ayan, ganyan nakadami. And malapit na siya maubos. I can't believe na kaya pala naming ubusin yung isang galon ng milk tea. And I think it's a success. Yeah! So, dito na po nagtatapos ang aming video. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. See you again in my next video. Bye!